So, of course, meron tayong tulingan, red onion, salt, laurel, at ang siling haba, at syempre ang ating ginger, garlic, ang ating coconut, at ang ating black pepper, at ang ating magic sarap. So, at ang ating, of course, ayan, ipapaksiw ko muna po ang aking ginataang tulingan. So, kailangan natin suka at ang ating talong. So, ayun po. So, ayan ang aking mga ingredient para sa aking ginataan na tulingan. Hello mga pangyaw! Ito na naman po ako, si Maria. So, today po ang aking recipe ay kung paano natin pasarapin ang ating tulingan. So, ito po. Pakikita ko sa inyo kung paano ako magluto ng ginataang tulingan. So, yun nga po sa mga pangyaw po natin dyan. Kung gusto nyo po tong aking vlog, paki-subscribe nyo na lang po ang aking channel at paki-click nyo na rin po ang aking notification bell para ma-update kayo sa aking mga latest na recipe sa mga pangyaw po natin dyan. Maraming po salamat. Ingredients ko sa aking ginataan na tulingan. So, ito. Spread din natin ito yan. So, ilagay natin yung onion. Yung ating garlic. At yung ginger. At syempre, yung ating suka, vinegar. So, yan. Paminta, black pepper. Salt, asin, magic sarap, laurel, siling haba or green chili, so ayan, hayaan lang po nating kumulo yung ating suka at nang maluto yung ating tulingan dun sa suka. Make it medium fire. So dapat ito hayaan lang natin siyang
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 다 So ngayon, add na natin yung ating coconut. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소. Ayan mga pangyaw, kung gusto nyo naman ng maanghang, so ayan, mag-add lang kayo ng red chili. So, hayaan nyo lang na ganyan. Huwag nang haluin na o haluin dahil yung isda ay ma-deform siya. So, dapat ko naman. So, ayan, sa mga pangyaw po natin dyan, kung nagustuhan nyo po itong aking video for today, so ayan, paki-like nyo na lang din po at paki-subscribe nyo na rin po ang aking channel and paki-share nyo na rin po sa inyo. Ayun, ulit-ulit po. At dahil meron parang gumagaw po dito, so hindi ko po siya. So, ayan. Again, once again, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking channel, don't forget to like and share. And paki-subscribe nyo na rin po at paki-click nyo na rin po ang aking notification bell para ma-update kayo sa mga latest kong recipe. So sa mga pangyaw po natin yan, maraming salamat po sa mga nanonood at sa mga manonood pa po. Maraming salamat. God bless you all and bye! See you on my next recipe!